Tanggalin mo. Lahat. Lahat. Magmula ulo niya hanggang sikmura niya. Yan na. Lalabas na. Lalabas na yung sakit niya. Ayan na. Alam mo, titibay ka pa. Dagdagan pa ilan ng banal na tubig sa katawan niya. Tunurin natin yung kalaban niya. Yan. Ayaw niya magsalita kung sino siya. Sige. Tingnan natin ang tigas ng ulo mo sa pamamagitan ng pagsamit ko sa inyong pangalan Panginoon sa Kristo, Jesus Nazareno. Ako'y nananalig at nananampalataya kung anumang tao ba ito espiritu na papasakit sa pag-aari nyo ay nilulusok ko to at dinadahig ko ang kapangyarihan niya. Kung anumang nilalang na masamang espiritu to, inuutusan kita sa pangalan ng Kristo. Ngenge, tatanggalin mo hindi! Kalasin mo ng dalawang kamay mo! Meron pa ako nakikita dyan. Tanggalin mo lahat! Hindi ako pwede nagkamali. Mayroong nagsuot ng pintas sa kanya, kakaibang espiritu. Hindi yung pwede, hindi nakikita ng ordinaryong mata. Alam ko dalawang pintas niya kanina. Paspasin mo. Meron pa wala na? Tinatanong kita kung meron pa wala na sa loob ng katawan niya. Kumaka siya. Oversay natin to. Kailangan natin ito mapatay. Hindi ito lalaki sa dalintik na ito kung ganito lang. Hindi tayo pakitulan ito. Sa pamamagitan kung saan gusto niyo mga masamang espiritu, inuutosang lumabas ka sa pag-aari ni Kristo. Bitaw. Bitaw. Naya! Gising. Yan, idura mo na yung sakit na yan. Ibaba mo yung paa mo para hindi pumapasok yung dugo mo. Sige, tulungan mo muna sarili mo. Atras, atras, kundi. Sige. Hindi siya tao. Pinaglaruan siya ng masamang espiritu sa sobrang stress niya. Pala. History mo kasi talaga kami yung ate kapag nagkakagagdating. Ngayon, pag di mo nakakapasok sa kanya, lahat po kami ginagagpalag. Ah, kaya pala. Pati po mga Pati anak niya? Wala naman siyang anak eh. yung pati niya. Ah, kapatid mo? Kaya pala. Magmula sa ate. Hindi, bukod po sa kanya. Kaya nga, magmula sa ate, magmula sa inyo, lahat kayo, may sinasaniban ng dyablo. Pamilya kayo ang sinasaniban. May kakaibang nila lang sa loob ng espiritu nyo. Ibig sabihin, may na nagsumpa sa pamilya nyo. Kailangan kong igamutin lahat ng buong pamilya mo para maseluhan kayo. Dalawa, maseseluhan na kayo. Yung may mga natitira, may kakaibang dasal. Nai-stress siya sa sakit na yan. Yung kapatid na rin isa. Hindi na masyado. Hindi na po kaya kahapon ng dito po kami. Kahapon, nandito ka? Paano ka napunta rito kahapon? Ngayon lang tayo nakita. Dito po, bumalik na lang po. Inabot po ng cut-off po. Ay, na cut off. Hindi na po ako halos makapagsalita kahapon. Sakit. Pero siya ba yung nangingi ng tubig? Hindi po. Ay, Yung- may kwintas ka pa makasunod, meron. Kasi iniisip ko kanina kung saan siya nagpagamot ng magagamot. Baka binigyan siya ng kwintas. Kaya gusto ko makita kung anong klaseng kwintas.